peace inside and all the pastilan. Pwede magtanong, sir? Saan ba dito yung ano? Yung Mr. Dental Center ba? Yung bunot-bunot sa ngipin ba? Yung mga dot-dot sa ngipin? Ay, dito ba, sir? Ito kasi ngipin na. Tingnan mo ng ngipin, sir. Pastilan. Sakit ngipin ko, sir. Narad to, sir. Doon ba? Yes, sir. Dito. Malayo pa? Doon raman, sir. Wala ka kayo. Ang oras na. Oh, yung cellphone ko. Wala kasi yung cellphone ko eh. By the way, sir, magkanta lang ako sa inyo, sir. Ha? Pwede ba? Okay na, Pwede magkanta, sir. okay. Kantahan ko lang kayo kasi ang sweet nyo eh. Tumawa ka naman, sir. Pastilan. Tumawa. Kakanta ko, sir, ha? Okay, sir. So weird. Hawakan mo ang kamay ko nang napakahigpit. Pakinggan mo ang tinig ko na ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Pastilan. Ikaw at ako. Di na Muling magkakalayo. Sir, marunong kang kumanta, sir? Baka pwede mong kanta. Ay, ano, magjuwa kayo, sir. Magjuwa kayo. Magjuwa sila. Pastilan. Juwa sila. Ilang taon na kayo, sir? Taon? 8 months lang, mag 10 months na. Mag 10 months na kayo? Ano kasi ano eh, 18 years. 18. Bobo ko talaga. Unta. Pastilan. Unta. Anong unta, sir? Ano yun, unta, sir? Hopefully. Hopefully. Ayun, hopefully. Hopefully yours. Ito na, sir. Anong kakantahin mo, sir? Anong kakantahin mo? Saan ba? Ano? Kamot may lang siya. Kawatwe. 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 Si Kamwat May sa ano yun? Air balloon, air supply, air conditioner. So weird. Ano yun, sir? Air supply. Air supply. Air supply pala yun. Akala ko kasi air conditioner. Ito na, sir. Okay. Ano? When she... Yan ba yan, sir? Yung when she loves at me. When she looks When she look at me. Sige na. Ito na, sir. When she looks at me. All of the secret is inside and all the Pastilan. she looks into my soul and me like nobody can. Something Come what may, she believes in that faith is something I've never known. before. Pastilan. Come on, may she believes. Look me up into Making me love myself a little more. Punta na ako doon, sir. Saan yun? Mr. Dental doon, you know? dito lang, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Bye-bye. Joke lang ate, hindi po talaga ako pipi. Pastilan. Ano bang pangalan mo? Ako si Dylan. Mga kamay mo na hawak, ayaw ko nang bitawan. Gusto ko
ko palagi kang nakikita. Kulang ang araw pag nasa tabi. Akala ko kasi baby pangalan. Pwede ko ba? Pwede ko ba kayong kantahan? Listen, look, and listen, and learn. Hindi ba nga pang daday? Pwede ba? Okay lang. Pwede ko kayong kantahan. Ba't tumatawa ka, ate? Okay, tumawa, ate. Ito na. Charot. Ito na. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. Oh, I just wanna see you. I just wanna see how beautiful you are. Dito ka lang, ikaw lang ang aking pahinga. Kahit na I see it, I know you're a star. Where you go, follow, no matter how far. If life is a movie and you're the best part. Bueno, anong pangalan mo, ate? Kayit? Ay, Dilan. Hoy, Kaloy! Nakawala ka na naman sa mental. Tara, uwi tayo! Sira ulo to, ba't may pinapinanggan? Hoy, tara!